Oh, di ba? Gutom sit up tayo ngayon. Ang ganda oh. Ayaw rin ito. Ayun, ganda nga. Ayaw rin ito. Malaki. Grabe mga G. Ah! Gusto ko pa eh. Ayaw ko, gusto ko eh. Ayun, laki to. Ganda po. Nabilang mo ah. Uy, grabe oh. Matay oh. Pagilid ng tinamaan. Okay lang yung tilapia humilap. Hulo ko. Huwag lang yung siya natin humilap. Mo talaga. Ito. Uy, puro pa. Tara natin. Hindi ako ba? Wala. Huli. Mabigat. Yun oh. Oh. Ang laki. Uy. Pula. Pula. Lilisan. Yun. Dahan. Sumasabay na rin ito. Parang ayaw pauli. Yan. Yan oh. Eh, meron na naman mga tayong pla-pla oh. Kaya mo na, may patukantos doon oh. Ay, 6 finger na na. Big love shoutout sa ano, mga taga-Kainta Anglers. Yari ka ngayon. Malaki sana. Oh, maganda na naman guys mo ito eh. 4 fingers. Yeah. Yes sir. Yeah, parang wala ka na yung Uy, grabe. 4 fingers yan mga ito. Hindi ako huminga. Dito kami ni ano. Andito na si Joel San Jose. Mati Baboy. baboy na su. Pagkalaki-laki. Pagkalaki-laki. Unong yan, huy. Nasabitan. Talaga oh. Nasabitan sir. Magaling talaga si Katsoy oh. Yeah, matay oh. Dapit talaga ni Katsoy oh. Ginagawa mo. Oh, isa. Makati. Pagkalaki-laki. Pa-welcome kay Joel San Baka Jose. talaga. Grabe, laki ko siyo. Amigo, meron na si Katsoy oh. Thank you. Iba talaga itong paper talaga ito. Good morning mga tayo. Sakto yung pagdating ni ni Amigo tsaka ni Katsoy Joel San Jose no. Master. Hi Master. Good morning. Good morning. Yan. Yan Si Amigo. Ayan ang pa-support din mga katoy kay Aljit Fishing Vlog. Fishing Vlog. Yon. Salamat, Morning. Amigo. Okay. Paste so na Katsoy. Kasi balik tayo sa Wonder Ilog no. At si Katsoy Balik sa Wonder Joel Ilog. ay uy na naman uta. Tuma ka. Ala, meron naman tong isa mga katoy. Ala, sinabit pero may laman. Ayun, meron na naman. Huwag ka saan nang makawala, malaki. Yun. Ala ka, laki. May lagayan na ka. Sinabitan yung eco bag. Kasi dalawa na. Good morning, Master. Alos pare-pares mga katoy. Positive talaga. Basta talaga umulan mga pipinagabihan. Kinabukasan talaga sure bull. Siyempre nagpapasalamat tayo sa mga subscribers natin, mga silent viewers natin, at sa mga kaintaang version dito sa mga ito, makatabi ko. Yun, Forbis ko, good morning. Saan sila kasi yun? Alnak pa, andun sila Joel San Jose, sa dulo. Ayaw dito At siyempre mga ito, hintayan sila Kabingwit, tapos si Tolerbin, si Jason mukhang nadarating dito. Ayun, may panibago naman tayong fishing adventures, no? Oh, yuli na naman. Katsoy Joel, punta ka na rito. Amigo. Ba't napakalayo nyo? Dito yung kibit. Andun sila matay sa dulo. Paunahan kasi dito matay sa ispa. Thank you Lord. Pupunin natin dati ito. Mamaya rin ilagay yung trawbaran. Ganun lang.
Ito bang hinahanap doon sa malayo? Kaya nandyan na. Nagsawa siya ka. Sa gilid lang pala sir eh. Nandyan lang pala sa tabi mo, hindi mo pinapansin. Mataba. Saka masarap sir no? Hindi ka tulad doon sa sisig sa mo ilang Ah oo, ibang iba talaga rin. iba na. Ito kasi mga tip, ano na yan? Dito malinis. Kaluwangan na ng Laguna Lake to sa... Crossing na tayo niya. Huli na naman. Uy, ganda sa Uy. Karbi, malala talaga dito mga tay. Dapat mga ganyan lang buhos, no? Mga ganyan lang mga buhos. Pwede na yan. Hindi, doon sa ano sa may bawa. Ayaw huminga. Ayaw huminga. Ayaw, uminya. Ang pinukul ko sa layo mga tibit lang. Huli siya eh. Hindi na ulit, wala. Ayan na naman. Sige, ilubog mo. Sige na, baby. Yan. Ginagawa mo! Yan ang gusto ko. Nilulubog. Yun. Gaganda ng size. Ulit, tatamba oh. Mariusip. Tol Ervin. Saan ka nabilisan na Tol Ervin? Gabing wait. Aba. Hindi ko yung duri daw. Mali. Wala. Kanduri? Kanduli. Makakanduli. Mga kanduli. Uy. Tapos kilo na to. May 1 kilong tayo natin. Uy, grabe yan. Sir, yan sir. Grabe, laki mo sir. Oh. Grabe, oh. Mga tayong pla-pla, oh. Ihaw mo na, may 4 kantos doon. Ayan. Ano yan, sir? Ay, 6 finger na na. Big love shoutout sa ano, mga taga-Kainta Anglers. Oh. Hindi na ako nalaglagan ng kalatiin ah. Dito? Oo. Kaya pala bakan mo siya. Tama-tama pala tong napili natin. Tumatay kahit saan kayo pumukul dito sa ngayon mare. Sa ngayon mare na ano, season na to. Napakarami mare. Kahit saan. Dito sa Wonder Ilog or dito sa Angon na mare. Hindi na kayo mag-zero dito. Ba, parang kinagat kagad eh. Parang nakamdamang inat kagad yun. Yata agad. Di pa nga nakakalubog. Mamaya muna kayo. Ayun, may galap shoutout kay Roy Bautista yun. Thank you kasi sa Pagpunamos channel. No? Na kailangan ilagay palagi yung location ng natin fishing spot yun. Thank you tayo. At kay Trupang Itim yun, ng Mindoro. May galap shoutout sa inyo mga toy. Kay Regine Mancanyas yun, may galap shoutout. Kay Gary Manata, may galap shoutout ka Choy. At siyempre sa lahat ng silent viewer, may galap shoutout sa inyo mga toy. Solid supporters yun, maraming salamat. At kay Vivian Samson, may galap shoutout ka Choy. At siyempre Ate Pista nga pala sa may Mandaluyong sa Poong San Miguel yan. May galap shoutout sa lahat ng kumpare ko dyan, mga solid supporters natin dyan. Sila paring Mart, yun, paring Chris, paring Pervic, paring Rodel, yan, paring Franklin, Crasona and family, may galap shoutout. Jay Andy, yun, may galap shoutout sa inyo mga toy. At kay Francis, sana makarating siya dito mga toy, no? Para maka-experience dito sa Kibitan. At siyempre may galap shoutout kay Algie Fishing Vlog dyan, nandun, tsaka si Katoy, Joel San Jose. Maraming salamat po sa inyong lahat sa sumusuporta sa ating sa Road JPC at Winter. Umaandar ka na naman, boy. Inagandaan sa dancing worm mo, diba? Gumagalaw-galaw. Hindi tulad ng mga pula lang na yung pulang bulati. Hindi sila ng pahay. Pero mas the best pa rin sir yung marikinang bulati. Oo. Yan, kinakagat na naman sir yung pula mo. Nawala na sir. Nawala na yung pula. Oh, wala na. Oh, huli. Ginagalaw pa lang. Pulahan, oh.
Lalaki daw yung pag ganyan sir, pula. Oo. Sa may ako naka-lipstick mamaya, di bagding. Pag naka-lipstick mading. Kakagat na naman yan. Uga na naman. Pwede madaan mating na bangka. Minsan sunod-sunod. Kasi yung paeng gumagawin ganun yan sa ilalim. Andyan. Andyan talaga siya. Maganda yung binabayo ng sulit. Ayan, mga good size yan mga rin. 3.3 na yan mga rin. Pupunin natin ito mga rin kasi meron din tayo nitong pinagbibigyan. Ha? Wala ka ng vlog. Meron. Isa lang. Mabilis Nalilibang talaga wala. pagka Kaya nga. dancing work. Parang hindi ako ano nito yung... Dancing. Uy, grabe yung laki oh. Grabe laki doon sa kabila eh. Nalilibang ako na walang floater eh. Parang may ilang kapot. Dito pa na ito ilagay sa ano, sa cooler. Yung dalawa pa. Ito daw ah. Silat lang kayo kay maaga pa. Maaga pa. Alam niyo naman ah. Maaga uwi yan sir. Naisdaan. Sige si Manok ah. Lalalala para nagano ah. Pula puti, pula puti. Tagay. Kinagat na. Uy. Uy, nasa gilid lang talaga sir oh. Lilit ka lang. Uy, yun. Nasa gilid na lang sila. Kahit saan ipukul mga ito yun. Malayo, malapit. Tuloy pa rin. Tama nga sir, sinabi mo sir. Sabi lumayo. Huwag ka nang lalayo sir. Sakali ikaw ay lalayo. Dalhin mo na ang puso ko. Wala to pa. Sigurado to. At kay Kachoy J. Yun, kila Cholo. Kay Osi Zamora Pamit. Ay, kuusip po. Diyos, ginuutid ako. Uy. Dahil sa kanila mga ilo na sa ating bilang pa. Mangilo na sa kanila yung huli. May isa lang. Sila mangilo niya sa akin bilang pa eh. Kung gusit at mali pag nakakahuli. Nag-uros-ros. Yan naman yung grabe. Huli. Robin. Ang ginawa sa akin yung sugiri. Ang taba. Pa, okay lang yan. Migo! Nalayo nila. Ihawi ko rito pag ano. Wala po, wala na isa. Ayan, ang para sa inyo rin. The best talaga. Pag, dati yung dancing worm, hindi pinapansin niya. Ngayon, yun na yung makibit na boss. Di na yung sabagay. Napakarami naman talaga kasing maliliit. Takbo mo. Maganda yung tinatakbo. Konti lang magkaroon ka ng ano dyan. Anomalya, pitikin kita. Ayaw mo na. Gusto ko pa eh. Ayaw mo, gusto ko eh. Yun, laki to. Laki. May nabilab na. Uy, grabe oh. Umatay oh. Yun naman, sa gilid lang tinamaan oh. Laki. Okay lang yung tilapiyang humilap. Hala ko. Huwag lang yung tiyan natin ang humilap. Mata na daan. Yun pa. Uy, yun, huli pa. Ito lang matay. Tignan. Tignan. Huli, malaki to. Mabigat eh. Yun oh. Ang grabe. Ay, kapating sila. Pula. Namumulab. Pula ba Parang mga ito? dalaga. Wala tayo. Tingin. Biasa. Dalagang dala na. Thank you, Lord.
kasiyahan na naman na nadarama. Ako. Iwian na talaga ito. Kasi usaglit pa lang tayo mga tay. Wala pa nga yung mga kasama na. Kala ko hinila na. Oh, saan? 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 Papato mo lang sa'yo ah. Yan, kabato lang. Madaya ka. Hindi yung isa yan. Hindi daya yan. Buenas yan. Kikiramdam lang yan siya. Oo. Grabe, nakadalawa itong ano ko mga tay. Hindi pa nababawasan. Ba't natin? Ganun talaga yung Kikiramdam. minsan pala matay, gagamitin natin yung ano, i-content natin minsan. Jesus. Yung uod ni ano, binibinta ni Jesus ah. Winchester Pragging Fish. Grabe malupit din yun matay. Pino-order ni matay sa ano, sa Laguna. Ano na naman sir, nalaglag na naman. Hindi, iangat. Iwat Pag malaki talaga, bumitaw. hindi may iwasan na sir na makapag ano. Bad word. Dito ka lang boy, kasi dito yung isda doy, sa may malapit ka boy. Ay, sabi talaga to. Nasaan na kayo mga be? Grabe mga tilupit talagang spot na to. Wala pa araw yan. Galing kabundukan ito mga tilo. Wala ka, grabe. Buti na lang naagapan ko. Oh, grabe naman yung hila to. Ayun, t-shirt din. Nakagulat naman. Gulat. 3.3 nga lang eh. Yan, malaki yung Kaya size. ata. 3.3 lang mga tayo. Nagulat ako eh. Gulat ka rin ako rin bigla eh. Mamaya. May batok. Inaabot. Ano? Siguro iba ang hila niya no, nadamay siya. Oh. Yung hinila niya eh, kaso lang binitawan. Asa na? Nadamay sa krimen. Ulit yan. Iyon, maganda pagka tinatakbo-takbo eh. Ganda yun ito. Magandang size oh, parang mariki ng tilapia mga tayo yung kulay. Ayun naman. Dala-dala. Ayan naman. Jesus, di naabot. Meron naman talagang gusto lang. Ano yan, namimista rin. Pala ngayon ano? Oo. Namimista rin yan. Galing sa sayawan yan. Baka na. Di mo, balik mo. Galing sa iyo. Mumula yung mga mata. Mga lalaki yan. Puraas yung Mga lalaki yan. Mahilig mag ano, mamam. galing sa patay hindi. Naggarasa pa. Katsoy, Joel, saan ka na? Tara na! Mga tropa mo sa dulo na daanan ko. Kanya-kanya talagang pulso ano sir. Oo. Kailangan kung saan yung kutob mo, puntahan mo, andun yan eh. Yan, yan na naman. Iyan na naman. Yan, maganda-ganda to. Ala, ano to? Oh, mas malaki to mga to eh. Oh, nagbubula-bula. Ano to? Ay, akala ko pla-pla mga to. Nasa beach pala. Oh, wow, pa naman boy. Akala ko malaki. Grabe, malaki talaga. Good size eh, may 4 fingers. Maganda talaga pag bagong ano, pain. Kakatapon ko lang nun. Naghihintay na kasi doon, nakangangan na. Nakanangan na ba sir? Siguro pag bagsak niya, Sabi, andito na, karidi na. naka-ready na yung Dito fight na ako. Huwag ka mapuputol ha. Kailan naman kayo makadayo dun sa bagong bayan. maganda na din siya. Pag mumbahay. Mga ilang bihis na kayo nakapunta doon sir? Ha? Nag-ilang bihis na ako kaya? Nakarami na. Nakarami na rin. Ganda rin no? Kailan balik-balik na kami. Walang ano doon.
Minimum 2 kilo rin doon. Oo. Natumal talaga sa floater. Hindi ko nakakagat pala, hindi ko lang napapansin. Doon ka sa malayo. Ayun na, wala. Isa pa. Yari ka ngayon. Malaki sana. Oh, maganda na naman sa size mo ito eh. 4 fingers. Yeah. Yes sir. Parang wala ka na imit Ay, grabe, 4 fingers yan mga ito. Hindi ako huminga kay hinihintay ko ito ng tagal eh. Ayop yan. Kagatuwa talaga. Pagka nakaabang ka na, ayaw. Diyan ka lang boy. Hihid ka lang dyan. Papain tayo ulit. Ibutong ko to lang. Huli na. Sana may tumabi sa akin na anglers makati para huli na ibubutong rin. ko na lahat ng pamigas ko. Kanina pa eh. Kasi sa gabal to pag may floater. Binitawan. Itaan boss? Anak ang tumira. Anak Nagpapainit lang Antolera. siya, nagpapainit. Ayan na naman mga toy. Huli na naman. Sabi ng tilapia. Grabe itong ganda ng mga size mo to. Tagal ni Kabingwit, saan na kaya siya? Uuwi na ako Kabingwit, bahala Parang ako bumaba sila eh. Kabingwit. Diyan na kay Kuya Banda. Malingki. Ganda mo na ulit. Wala. Pag mga 3.3 mati 3.4 ilagay ko sa box. Huliin ko yung malaki dyan. Uy! Nagkadikit ko yata yung... Pag malalaki mga toy, ilagay rin sa may luparan natin para mayroon tayo pang highlight. Ito lang meron na. Nawala na yung kanyang ano. Kapitbahay. Bigat. Ayun, shoutout tayo ulit mga toy. At mega love shoutout kay Jason Magalong, mega love shoutout kay Chuy. At kay Wilfredo Solis at sa mga grupo niya sa ano sa R4A Anglers ng Anguno at Kainta Anglers no. At kay Jill Raul Lauras. Yan. Jill Lauras, mega love shoutout. Dalmatian and Ju Dixon Bay Anglers. Yan. Yun na naman. Grabe mga si. Yan. David Cruz. Yan, may kilaw shoutout ka Choy. Yan, maraming salamat sa inyo mga Choy. Sa lahat ng solid subscribers natin. Sana wag kayong mag-asawa muli sa mga adventures natin panoorin na. At huwag niyo pong i-skip yung ads natin mga Choy. No? Para meron na naman tayong ano yun, pamigo-migo. Kaya ano pala, kay Mayot Adventures, may kilaw shoutout. At kay Kenny TV. Yun, nakasama din sa ano sa Isla Lecture. Ayan na naman. Jesus, di inabot. Di inabot mga Jay. Chief Alan Vlog, yun may kilaw shoutout. Ilan na kayo? Bangkisius TV, yan may kilaw shoutout kay Baron TV. No? Ayan, kilaw shoutout. At kay ano, Aro Vlog, Papa Chin, kay Bilog, yung may kilaw shoutout. At sa aking GC na Sokmon Park Anglers at Bruce Anglers at NC Anglers Group na Under time. Kalim PH ano, Anglers yun. Thank you Mati, dyan lang kayo Mati no? Waiting tayo ulit. Timing siya walang bantay eh. Wala, yun na. Yung ginalaw ko lang, binibira na kaagad eh. Marunong din tilapia eh. Marunong na rin sila mag-ingat. Minsan konting galaw lang, biniramang nasabitan. O mga tayo, yung pagpitik ko. Naabot yan. Ayun o. Laki-laki pati oh. Pero meron Ingat sa ko kaliskis na nga. sila may ahon. Alex Kista lang na ahon. Wala na kami lilinitan. Ala Fernando po, junior niya. Ayan yan. Yun o, yun magandang hatak. Yan yan ano. Yan nilalarga oh. Yun, maganda yung ganun. Nilalarga mo. Kitang kita oh. Kala ng salbit sa hindi niya makita. Kagat talaga natin. Yun na. Thank you Lord.
boundary. Yan. Yung boundary natin mga to, yung ano ba tawag nila? Ulaog kung tawagin sa amin yung mga to, sa Bicol. Gamot yung ano yan mga to, yung balat niya. Yan lang. Kagat yun ha. Anak lang yun. Sayang. Minsan maliit lang. Oo. Maduga dito nila, no? Maloko na rin. Nag-aaral na rin siguro sila, no? Malaki pa lang kayo. Kami nandito na sa ilog. Pagbalik pa rin natin. Papansin mo rin pala yan. Seryoso yung boom. Hindi kasi magkakasama, wala yung tropa, kaya ganun. Wala, ayaw pala. Hinahatak lang, ginagalaw ko lang eh. Oo, meron nga. Oh, sabi ko sa'yo, pagbaba ng ano, may nakanga na dun eh. Hindi, ginagalaw ko lang sir kasi nag-floater nga yung hinahanap ko. Lang hinahatak mga tayo. Ha? Dosing siya mga tayo. 3.6 na. Oh, 4 fingers na. Grabe ka. Ginagalaw ko lang yung floater sit up ko. Ba? Wala. Itinakbo mo. O di wow. Nakasistap natin ito natin pang butong. Wala, mahina yung floater mga tayo. Tsaka ano, Hindi pwede babad yun eh. nagbabayabas eh. Kung saan sana pupunta. Lagyan mo lang tubig. Para mayroong Dalhin mo lang siya na- pumunta na anglers, mayroong spot. Hindi siya Kaso yun nga lang, dapat bottom din yung sita. Yun, palitan ko mga tomatay, pero ito, laban pa rin yan. Matay, bottom na yan. Mabilisan lang yung tinanggal tomatay. Dito, meron siya nakaabang na pang floater yun. May swivel na siya dyan. So, kalas lang na mabilis. At kasi may sit up naman na ako. Bottom na tayo lahat mga to. Uy, excited ako dito sa mangyayari nito. Oh, di ba? Bottom sit up tayo ngayon. Ganda oh, ayaw lumitaw. Ayun, ganda nga. Ayaw lumitaw, malaki. Uy, grabe mga chik. Mapapaatak talaga. Grabe laki. Diyos ko. Pagka talaga paparating na yung ano talaga, sigurado mayroong paparating na grasa. Bangka. Yung isa mga tayo, kinagat na rin, hindi kinabot. Butong sit up talaga mga katuloy. Palit pa kayo ng butong sit up po. So yung isa mga tayo, kinagat na rin. Sigurado ito mga tayo. Hihilain ka agad yan kasi may dumaan na bangka. Hindi nga. Ayan. Ayan na. Tumitik na na. Oh, sa kabila pala yung kinagat. Ito na. Bilis na. Madala to. Bilis, Iwan ka boss. na dyan. Ay, iwanan ka ng pamilya. Oh yun, huli mo naman. Wala, di ko pa nga nalalagay yung isa ko. Wala. Butong sit up mga bossing, palit na kayo bossing. Kuha pa ako ng goma eh. Butong sit up. Wala, grabe di ko pa nalalagay. Oh, dyan lang muna. Tingnan lang. Dawi yan mga tayo, kailangan mabilis Kita ko daw. naman. Magpain. Tingnan lang eh. Yan. Yun. Yun. Dito. Grabe na to. Uuwi na talaga ako mga to. Uuwi na to. Saan ang isa ko? Where na yun? Huwag kang hanap yan. Mamaya balik natin. Ano nga ba? Kinagat to mga tayo. Hinila ng bunti. Hindi ko lang binira. Akala ko ano eh. Ang balita. Mga kasi yan na lang tayo. No? Mga 10 bulate na lang tayo kasi uwi na ako. Solve na tayo sa huli natin. 10 bulate. Para
May space din yung iba. Ito. Lagat po. Para magkaroon din ng pagkakataon yung iba. Lak, kagat ba yun? Kagat nga siguro yan. Kagat nga. Wala stick na yan. Dalawa. Tatlong at ay nakawala nga. Tatlong attempt binirado. Pangatlo. Natuluyan nga nakawala. Yan na. Kinakalat na natin. Grabe tayo. Kinakater mo na yung bulate mo. Nanakit na yung kuko Ayun, ko ayun. eh. Ngayon kung nakakita ng bulate yung kinakater ah. Alay. Makita yung kuko ko ka. Tingin na. Ipisil eh. Eh matigas yung bulate na yan. Dancing or matayin. Ba't pa ihirapan natin yung sarili natin kasi yun naman gagamitin, ha? Oo. Dapat Maganda, gunting gunting. naman, huwag naman katad. Grabe ka naman. Wala na. May gunting ka. Kasama na Sobrang yung hirap gas, kasi matoy ng gunting. napakamalang bulate mo. Oo. Maghanap. Sa akin nga, 100 binili ko matoy. Sige. Sige. Yeah. Di inabot. Ay, inabot pala. Akala ko di inabot. Di ka sinakmal ulit. Ang laki oh. Sabi kasi Oo. magandang pagkayos ng ano. Kaya nga ito eh. Isang bulate na tayo mga toy. Siyam na lang na bulate. Uuwi na tayo. Pukul natin gagad. Sigawi yan. Pusa, pusa. Biyak ka pa. Grabe yan daan pala. Ay. Hindi ako nahihiya sa'yo. Ano naman? Ay. Uy, puta na kapit. Ayun, may kagat ako. Mayroon nga, oh, kanina pa to eh. Nalibang mga katoy. Malibang saan eh. Wala na. Ma-update lang yung, ano, yung tutubi. Iikot lang You know? Kanina pa tayo natak eh. Nag-enjoy saan. Sige ba? Dito mo yung marin. Ay, okay. Doon Grabe. na naman siya. Dinatak na pa kanina. Puti na lang yung kasi. Dito ko na tumatay ilagay sa box ko. Ang dami na, mabigat pa eh. Sigurado. Sa kanila mangilaw. Mga naka-live sila eh. Wala, hindi abot yung tanghali. Uy! Mga alam. Kinagat na yun. Ipos kayo mo ng susi nun Ayun na ba yun? Nagamit Muntik nila na ako abutin. Magastos sa gasolina Ay, eh. muntik ko na abutin. Yung Sorry. ano natin, truck yun. Bottom sir, maganda sir, bottom. Nagamit nila eh, hindi na paalam eh. Mahina sa floater sir. Ginamit yung Huli sasakyan mo. ka. Yan sir, oh, bottom sit up sir. Maganda bottom sit up. Ay, nadala yung isang sir. Wala, sorry. Gala ko nga rin, hinihila. Sorry. Meron dyan. Ay mabigat ang sabitan niya. Ah sir, ako na. Wala paglagyan sa bisan dyan, marami. Ah, sabit yan dyan. Kapahalag talaga yan. Tambahan mo. Dito nga, may mabigat na sabit dito sa kabila. Wala nang umaon. Sabit pa. Oo, meron na ako yan oh. Yan sa kabila. No? Pero tanggal. Sabit yan. Nung nag-i-enjoy na sila Joel San Jose doon ah. Ay, may laman na pala yun. Oh, may laman nga. Grabe. Hindi naman pinagat ah. Tinesting ko lang biniwas. Oh, yun mga tay. Naka lang yan, naka... Ano siya? Super Kikiramdam lucky tayo yun. ngayong day na to. Araw talaga nila ngayon. Nilunok niya kaya di natin napandi ko napansin. Bukas araw pa rin nila. Uli. Ayun, mga tay, grabe na. Harvest Malit natin. na naman. Di pa tayo na. Ayan naman. Ito solid, sure bull ka yan. Pag ganyang hatak na ikin yan. Ginagawa mo. Oo. Oo, ala ka. Ay, malaki-laki na naman to. 6 up 5 fingers. Huwag ka makakawala. Yes sir, thank you. Patay oh. 5 fingers. Aray ko. Eh, pagkamalasan talaga ng mga tao, wala na tayo. Nahulog ko yung huli nila na yung fish meal. Mabigat na yung Walang isa tali. na nilagay. May laman na. Hindi pa nakuha. Hindi pa nakuha. Hindi. Oo, Iwan pa naman matsambahan nung yun. bakante sa likod, eh, Basta bakit bottom dyan sit up. Grabe tong ano to oh. Puno na yan. Anong puno yan sir? Talisay. Hindi talaga. Ay, hindi talisay yan. Bailan.
Hindi talaga itong pain ko. Bunga ng pagkain. Buwan ng pagkain. Yun, butong siya. 1, 2, try mo. Uy, yan na naman. Talaga. Yung isa ko kinagat na naman, oh. Pitikin natin ito. Yan, para nandiyan pa rin sa ilalim. Hindi siya makawala. May huli yung isa mga to. Uy, nakawala nga. Oh, yan, huwag kayong mahiya ah. Anli yan, anli bulati oh. Oh, boy naman ko ano pinukulang ko din doon pumukul, napukulan yung ano. Saan ko tinapon doon din talaga magkapatid sila. Yan na naman. Grabe sa butong sit up. Laki. Butong sit up lang siya. Mag sit up na kayo mga choy, grabe oh. Tataba na pati. Alaka. Lord. Button sa up. Magbilisan tayo magpain mga to. Na nabawasan no. Ito ang kumingita. Dito. Siguro bumuo ng uson. Oh, yun huli. Kala mo ha. Diba? Sige, siya doon daw. Di pa makati. Yung tao niya, babalikan niya rin. Babalikan. Painayin ka. Pain ko. Magkukunti pain, ano rin eh. Ayaw rin nila, mautak na rin sila. Nag-training na yung mga yun. Binayong, hindi lang binawasan. Nahiya kay mahaba. Oh, tumbling siya. Yung ginagawa ni Jomar sa kanyang dyan likod. Uy, ano yun? Hindi ko naman tinawaan yun. Inatak siguro yun. Tagal dito ni Inatak siguro yun mga tayo. Inano kay Antil. Hindi ko naman tinawaan to. Bakit? Kinagat na naman. Yun. Huli, malaki na naman to. Ayaw na magpaano. Ano kaya to? Makachamba pa tata. Ay, Salvage. salvage. Wala ko, makachamba ko ng pla-pla. Pero good size yung mga to. Wala ko, makakadali ko ng pla-pla. Yun, andun sa kabila pa lang pla-pla. Ay, dalawa pala kinagat. Kaya pala biglang bumula. Hindi siya dalawa yun. Madali. Dali. Ayaw. Kayo lang muna. Ha? Papahinga muna ako. Ito, kaya tomato, ito na lang. Mamaya ka na. Dalawang bulati dito sa kabila. Papahinga ka. Yun. Dali na naman. Sumasabay na rin to, parang ayaw pauli. Yan oh. Uy, nagat na rin isa. Wala. Hindi inabot. Ginagawa mo! Kakatuwa pag butong. No? Eh, bukas mo. Kakatuwa ito pag butong talaga. Ano? Tawat pa. Bilisan natin pa eh. Bakit sa inyo lang din? Yan. Nagiging ka. Last na lang mga to. Dandahan na. Madulas ha. Ganda lang bebe ha. naman ang pinitahan niya. Maglibang ka rin be, toy. Doon na, may isda. Betoy. Kawala pa. Dapat mama tumatay. Ano ba yun? Yes. Yan ang bandalin niya. Iwan ko lang sa rating. Wala sila sa aircon mga to. Di mo gabi. Sila Kuchiro na yung wala. At si Jason, iwan ko sana si Jason. Kabing wit ako. Nag-isa lecture na naman siguro kabing wit. Ayan.
Ito pa. Sige, babantayan na kita. May isang kapalas. 2 minutes. Ginagawa mo. Andun na siya. Yun, maganda po mga tigo. Magandang size to. Naglalaban. Dalawa ata. Ala. Ayan, huli pa isa. Laki Yun. May isa sana. May supot yun. May supot. Naku, isapit. Yan, Shopee. Hindi, sana. Janitor, kuhain mo na. Yun, nahuli nga mga to. Ay, nakawala. Patuloy. Tagal kasi. Sinabitan kasi mga to. Nagsarili. Sayang, di man na nabawasan. Tapon natin ulit mga to. Last na pukol ka. So, tapon pa natin ito mga to kasi ano. Mayroong pambulati. Yan, doon talaga sila mga to, sa puno na yun. Tapos, ayan, ganda. Tapos si Gigi na ano, Samora. Ayun, maganda naman mga to. Yun, laki pangalawa ko palang tunggay to sulit. Grabe, laki. Huwag ka makakawala. Yes, sir. Grabe. Grabe mga to. Nakadalawa na akong kahit mga to. Sobrang laki. Grabe, lunok na lunok mga to. Yun lang. So yun lang po muna siguro mga to, no? Napakarami natin ulit. Madami na rin daw po ito ano po sa box ko mga to. Grabe. Tapos ito pa mga to. Thumbnail tayo. Grabe. Dami mga to. Mabawi. So yun, ilang po muna mga to, no? Kasi para magkaroon ng spot yung kasama namin dito. Yung mga bagong dating. Para dito sila spot para maka-harvest din, no? Yun, maraming salamat po sa mga kasama natin dito, mga taga-Kaintaangers. Yan, harvest yan sila kubusin. Yan, di na dumating sila kabingwit. Siguro mamaya sila si Katoy Jason. Kasi Joel Sanusi Anton, saka si Algie Fishing Vlog. So yun lang po muna mga to. Grabe, Wonder Ilog fishing spot natin. Grabe, walang pagbabago. Thank you Lord. Thank you mga to. At meron tayo nakita mga subscribers natin. Bigyan tayo ng sticker. Kachoy, big love shoutout. Kachoy, wala lang muna to, sticker lang. Susunod na yung ayan. Kain tatay-tay, di ba? Pasig. Pasig pa ba yun nakasakop nun? Ayan. Si Jonathan nandito. Doon ka Kachoy, talaga ayaw mo kasi libayan yung aratilis na yan dyan eh. Nagbabiral lala aratilis eh. Iwan ko muna kayo dyan. Kachoy. Yun. Lecture. Nung nakaraan, harvest ako doon eh. Mas pala huli mo doon Oo. Saglitan lang din doon eh. Ayan, iwanin ko muna kayo dyan. Mga sulit kachoy natin yan. Ingat ka, baka plaplang kamay. Ay, si Mas. Mga sulit kachoy natin yung mga taga Kachoy! Kainta, Taytay, yan, mga Angono anglers. Uy, taga Antipolo pa to galing oh. Matangaga, tanghali ka na. Tinangali ako. Alas 10:30 na tayo, alas 10. Dahil kasi kay Gina. Yeah! Alas 6 yan. Makasaysaya ng Gina na yan. Sino kaya yun? Lagot kaya upload ko to. Dahil kay Gina, lagot ka. Highlight ka ngayon. Sige, mga tay. Di nakarating sila kabingwit. Bye-bye muna. Thank you, Lord. Ang bilis ng harvest natin. Mga buhay pa, oh. Grabe. Laki. Puno.